Magandang tanghali Pilipinas, no? Nagpulong po kahapon ang mga gabinete kasama ang ating presidente sa kanilang 51st cabinet meeting. May dalawang punto lang po tayo na i-discuss ngayon, no? Unang-una, usaping baboy. Tingnan po muna natin, magkano ba talaga ang kinakailangan para makapag-produce ang mga nag-aalaga ng baboy para ibenta sa atin, no? Ang national average po ng production ng baboy ay 171 pesos per kilo. Now, ang problema po, wala pong supply. Bakit? Dahil gaya nga po ng sinabi ni Secretary Dominguez kahapon, yung ASF parang COVID ng mga baboy. Ang diferensya, ang ASF talagang nakakamatay. Kahapon nga po, meron akong kausap, no? Meron sa dating 10,000 heads na baboy, patay po lahat dahil sa ASF. Now, dahil dito, naubos ang supply natin sa Luzon or kung hindi naubos, mababa ang ating supply. Ngayon, alam nyo naman yung law on supply and demand, no? Kung mataas ang demand at walang supply, tataas ang presyo. Kaya nga po, tumaas ang presyo ng baboy. Bagamat, constant po yung cost of producing per kilo ng baboy. Magkano ba ngayon ang presyo ng baboy? Naku po, alam niyo naman yung mga namamalengke, no? Tignan niyo po sa infographics nito, mula 320 hanggang 400 pesos. Dahil nga po sa kakulangan ng supply. Kaya napilitan ng gobyerno na mag-impose po ng price ceiling na hanggang 280 hanggang 310 pesos per kilo ang baboy. Now, gaano ba po ang ating kakulangan dahil nga po dito sa ASF neto? Hindi po ito bababa sa 400,000 metric tons ang kakulangan natin. Now, anong solusyon? Well, ang normal na solusyon po natin dahil tayo naman ay archipelago, kinakailangan mag-angkat muna tayo ng baboy na inalagaan at pinalaki sa Visayas at Mindanao. And as a last resort, pwede rin tayo mag-angkat galing sa ibang bansa. Now, ang tanong, magkano ba ang presyo ng baboy kung ito ay aangkat natin galing sa ibang bansa at magkano ba yung taripa na ino-impose natin para hindi naman madihado yung ating mga local na producers? Naku mga kababayan, napakababa po ng imported presyo ng baboy. Sa katunayan, kasama na ang 40% na taripa ay ang boneless loin sirloin na makikita niyo po, ito ay galing po sa customs, no? Ay pumapatak lamang ng 114.35 ang halaga ng baboy na meron ng 40% taripa. Anong problema? Kung ikaw ay Pilipino, nag-aalaga ng baboy, ang halaga mo to produce isang kilo 171. Kung ikay mag-aangkat kasama ng taripa, ang halaga 114. So napakamura. Ano mangyayari dyan, no? Baka tuluyang mawala na yung mga local producers. Kaya nga po nag-iingat tayo pagdating doon sa desisyon kung ilan ang aangkatin from abroad. At ang ating priority, mag-aangkat muna tayo galing sa Visayas at Mindanao. Now, kahapon po, meron akong puntong rinaise. Ang sabi ko, itong ating price ceiling, tama yan. Kasi nakikita natin na napakalaki nung yung agwat doon sa cost of production at saka doon sa binibili ng ating mga mamimili. Ibig sabihin, yung mga traders, napakalaki ng kinikita. So tama lang na meron tayong price cap na tinatawag. Pero ang tanong, bakit sa palengke lang ini-impose ang price cap? Samantalang, babalik ko yung halaga ng imported, ha? 114 pesos per kilo ang imported kasama ng taripa. Bakit walang price cap sa supermarket? Ang tanong mga kababayan, sino bang nag-aangkat ng baboy para adresin ng kakulangan? Yung mga nasa palengke na tinatawaran pa natin o yung mga nasa supermarket? Hindi ba dapat lamang na kapag magkakaroon ng price cap, kaparehong may price cap sa palengke at sa supermarket? Lalo na nga sa supermarket dahil mas mura nilang naaangkat yung baboy. Kaya naman kahapon po, nangako po ang ating DTI sa pamamagitan ni Secretary Lopez na henceforth, unang-una magkakaroon po ng label na imported ang baboy na binibenta sa supermarket. At kapag ito po ay imported na baboy nga,
subject na rin po siya sa price cap. Sabi ko nga po kagabi, meron tayong prinsipyo, no? Equal protection clause, no? Kinakailangan, things similarly situated must be treated alike. Ano ba pagkakaiba sa baboy sa supermarket at baboy sa palengke? Sabihin mo nang meron silang mga additional overhead, kapag sila na may nag-angkat, mas mura kaysa dun sa binili sa lokal. So ngayon po, patas. Magkakaroon po ng label sa supermarket at ito po ay isa subject din sa ating price cap. Pero ano ba ho talaga ang ginagawa ng inyong gobyerno para maibsan itong kakulangan ng baboy dahil talaga namang tumaas ang presyo dahil kulang ang supply? Well, meron po tayong ginagawang tinatawag na whole of nation approach. Habang ako po ay nagdi-discuss kung ano itong home of nation approach, dito po sa ating infographic makikita nyo lahat ng ating mga planong gawin. No? Unang-una, ano ba ho ang mga plano natin? At ano yung pinapatupad na natin? Una, ang DA Regional Feed Units at iba pang attached agencies at mga korporasyon ng DA ay maglalaan ng resources para bumili ng mga baboy mula Visayas at Mindanao at mga probinsya sa Luzon na ASF-free. At itatransport ang mga ito sa mga pangunahing pampublikong palengke sa Metro Manila simula ngayong weekend sa presyong mula 270 hanggang 300 bawat kilo para sa kapakanan ng mga mamimili. So ang inaangkat po natin, grown and fed in the Philippines. Pangalawa, ang DA ay gagawa ng mga hakbang para buhayin ang swine industry ng bansa. Ito ang repopulation program. Siyempre po, naubos ng ASF. Paano tayo makakabangon? Kinakailangan, bigyan natin sila uli ng palalaki mga baboy na walang ASF. Sa pakikipag-ugnayan sa pribadong sektor, veterinary groups, LGUs at iba pang organisadong grupo ng mga magbababoy. May pauna ng 1 bilyong piso po para sa repopulation program, kasama na ang kalahating bilyon or 500 million halaga ng zero-interest loans para sa backyard at semi-commercial racers. Meron ding nilaan na 15 bilyong piso, 15 billion, para sa pagpapautang sa commercial racers. So yung mga gaya ko po, ako po talaga dati nag-aalaga din ng baboy, no? Pero siyempre tinamaan din. Lahat po tayo, pwede na tayo mangutang para tayo po makakuha uli ng palaki, no? Pangatlo, papalakasin ng DA ang bantay ASF sa barangay para ma-manage, maiwasan at makontrol ang African swine flu kasama ng DA ang LGUs, pribadong sektor, veterinary groups at hog racers association. Siguro po sa susunod na linggo, yung isa kong kasama dati po kasi wipe out na ako no? Yung isa kong kasama rin sa industriya ay iimbitahin natin para naman marinig talaga natin no, kung ano yung mga persepsyon ng mga nag-aalaga mismo ng baboy na naging biktima ng ASF. Meron na po tayong initial arrangements ang DA para bumili ng bakuna sa ASF na idinidevelop ng US Department of Agriculture na sa ngayon ay clinically at field tested sa Vietnam. Mantakin ninyo po, no? Habang tayo nagbabakuna laban sa COVID-19, kinakailangan magbakuna din laban sa ASF. Okay. So, ito po yung whole of nation approach na tinatawag natin para buhayin ang industriya ng pagbababoy at pababain ang presyo ng baboy. Inuna ko na muna ang usaping baboy kasi paborito po talaga ng Pilipino yan at siyempre malapit sa sitmura. Ang suma total, gumagawa po tayo ng hakbang. Hindi natin ninais na madali tayo ng ASF kasabay ng COVID-19. Pero babangon din po tayo. Mapapababa rin natin ang presyo ng paboritong lechon. Good news, pangalawang good news po. Inaprubahan kahapon po ng gabinete at ng presidente sa kanyang sa meeting ang mga sumusunod na hakbang para matulungan ang lifeliner elective consumers. Kung ikaw ay lifeliner, ito po'y para sa lifeliner lamang Ano yung mga pribilehiyo? Una, no disconnection hanggang Pebrero. Pangalawa, ang pag-extend ng grace period ng additional 2 months para magbayad ng inyong kuryente. Pangatlo, ang pagbibigay ng option for installment payment kung hindi mabayaran buong buo. Now, ito po importante dahil itong mga benepisyong ito para sa lifeliners lamang. Sino ba yung mga tinatawag nating lifeliners? Ito po yung mga mahihirap na kakaunti lang ang konsumo ng kuryente. Kadalasan nga po, low-income consumers, meron lang 3 bumbilya, 1 radyo, at talagang limitado po ang appliances. Ito po talaga yung poorest of the poor. Itong inaprubahan po kahapon ay dagdag na proteksyon para sa mahihirap
at nagsusulong ng energy efficiency sa panahon ng pandemya. Nadinig po tayo ng Presidente, kinakailangan natin ng lahat ng tulong dahil nga po sa pandemya, kung dati mahirap na ang buhay, mas mahirap po ngayon at nagbibigay tayo ng karagdagang benepisyo. Now, na-discuss din po yung funding ng PhilHealth kasi nga po pinahinto ni Presidente yung mas mataas na premiums, no? Well, ang mga na-discuss po, walang choice. Kinakailangan mag-cut cost doon sa operasyon ng PhilHealth at kinakailangan mas pabutihin pa yung collection record ng PhilHealth. Pero sa susunod na linggo po, dahil tayo naman po nagsulong ng universal healthcare sa mababang kapulungan ng 17th Congress, iimbitahin ko po yung mga tumulong sa akin na magsulong ng batas na yan. Ito po yung tinatawag nilang UPPGH Study Group on Universal Healthcare, no? At ang iimbitahin po natin kung siya available next week, walang iba po kung hindi ang Magsaysay Awardee Dr. Domingo. Hindi po siya yung nasa Food and Drug Administration. Siya po isang Magsaysay Awardee, liver doctor, at siya po talaga yung pangunahing naging consultant natin nung sinulong po natin ng Universal Healthcare para sagutin ang tanong na saan ba talaga dapat manggaling ang pondo para sa Universal Healthcare kung kulang ang mga premiums. Hindi na po ako mag-COVID-19 report kasi yun naman po yung last point na diniscuss ni Yusek Roque. Pero ulitin ko lang po yung ranking kasi paulit-ulit. Kanina nag-interview na naman ako, hindi raw maganda ang handling natin ng COVID. Naku po, yan po ang propaganda. Yung propaganda talaga hindi maganda handling natin. Dahil kung titignan nyo po ang datos, galing naman po sa World Health Organization na hindi nyo pwedeng pagbintangan na sila ay nagkakalat ng fake news or propaganda, nagpapakita naman po na we are managing our COVID-19 pandemic rather well in the Philippines. Sa total cases po, number 32 tayo worldwide. Sa active cases, number 41 tayo worldwide. Cases per 1 million population, number 134 tayo worldwide. At ang case fatality rate ay 2.1% or number 68 worldwide. Okay? Now, sa mga kasong aktibo po ngayon sa Pilipinas, meron po tayong 31,455 ayon po sa datos ng DOH. At doon sa mga aktibong kaso, 94.6 ay mild at symptomatic, 2.5 ang critical at 2.4% ang severe. Nasa 487,721 ang kabuuan bilang ng mga gumaling or 92% recovery rate. Meron po tayong fatality rate na 10,942 at nakikiramay po kami. Yan po ay 2.06 fatality rate. Okay, now tignan naman po natin ang ating kakayahan ng mga hospital. Well, unang-una, yung COVID cases, confirmed COVID-19 cases by adjusted date of onset. Makikita nyo po na bagamat bumababa, talagang nag-spike po siya for the past 4 days at the very least. No? Pero ngayon naman po, nag-spike, pababa na naman muli. Sana patuloy na po yan. Sa ating mga ospital, puno na po ang ating mga ospital. Hindi naman po, no? Meron pa tayong 59% available na ICU beds. Meron tayong 65% available na isolation beds. Meron tayong 75% available na ward beds. At meron tayong 79% available na mga ventilators. Okay, bago po tayo pumunta sa ating mga kasama sa MPC, meron po tayong dalawang panauhin. Unahin ko na po muna si Taguig Mayor Lino Cayetano. Ang issue po kasi, parating na yung COVAX facility. Ito nga po yung makukuha nating bakuna dahil sa pangunguna ng WHO. 117,000 na Pfizer at ilang milyon na AstraZeneca. Ang tanong, dahil ang mga lokal na pamahalaan naman po ang mag-distribute niyan at talagang magtuturok sa kanilang mga constituents, handa na ba ho ang ating mga LGUs? Pauna lang po namin ito, next week, ipipicture po natin ang as many as we can ng mga local government units. No? At mamayang hapon po, nandyan po ako sa aking syudad ng Pasay, 2:00, kasama si Mayor Calixto, para nga po i-discuss yung ating mga plano para makarating sa taong bayan natin ng Makuna. Pero unahin po natin si Taguig Mayor Lino Cayetano. Sir, ano na pong mga hakbang na nagawa ninyo
para masiguro na mabakunahan ang mga taga-Taguig sa lalong mabilis na panahon? The floor is yours, Mayor Cayetano. Salamat. Magandang tanghali sa aking kaibigan, Secretary Harry Roque sa PCOO team. Magandang tanghali sa inyo and of course the Malacanang Press Corps. Salamat ho sa oportunidad na maikwento, may lahat ng lungsod ng Taguig ang kanyang vaccination plan. Pero bago ho yun, dito ho sa lungsod ng Taguig, what we communicate, Sec, is really yung vaccination is the most important step. It will be the most important program over the next few months of the national and the local government. Pero ang vaccination po ay isang component lang ng ating overall goal. Ang overall goal pa rin natin ay napakalinaw. To end COVID-19, to end the pandemic, to beat this virus. So yun yung isa naming in-emphasize. Napakahalaga ng vaccination. But it is just one component. Bakit ho namin pinapaliwanag po ito? Dahil meron ho mga bansa na natulad natin, nag-iintay pa rin ng mga vaccine, pero halos zero na ho yung kaso. Australia, New Zealand, Taiwan, even Vietnam and Singapore. Ibig sabihin mo noon, habang hinihintay natin yung pagdating ng vaccine, habang tayo ay naghahanda, we want to emphasize in the city of Taguig na patuloy dapat tayo, yung nakasulat nyo dyan sa podium, mask, physical distancing, and to continue to enforce the minimum health protocols. Naniniwala ho tayo, dito sa lungsod ng Taguig, umabot na ho tayo sa almost 1 to 2 active cases per 100,000. Ngayon ho, tumaas tayo ng mga 9 to 10 active cases per 100,000. Still among the lowest in Metro Manila. But naniniwala ho kami na patuloy sa paghahanda sa pagbabakuna, napakahalaga na kaya natin yung road to zero even as the vaccine comes. Sa ibang mga bansa po kasi, Sec, habang nag-roll out yung vaccine, kung hindi tayo maingat, while they roll out millions of vaccines, it is also a period where there are most infections and there are the most deaths. So yun yung isa naming patuloy na paalala o warning sa ating mga kababayan. So let me share po, Sec, a short video habang ninanarrate ko ho. So unang-una, yung sa pagdating ho sa best practices, last time na nandito po ako, something that we shared is yung localized lockdown. So just quickly before we go to vaccination, yung localized lockdown ho, nakita natin dyan sa BGC, hindi ho kailangan isarado ang buong lungsod, kahit ho ang barangay. Patuloy yung operations namin dyan sa BGC when 294 active cases were found in one construction site. Pero dun sa mabilis ho nating kilos, 294, hindi nagsara ang Taguig, hindi nagsara ang BGC, hindi nagsara mismong yung kalye. Only the construction site. 294 cases, infected cases, and after 3 weeks, 294 recovered. So again, as we're waiting for vaccination, tuloy-tuloy pa rin ho yung ating localized lockdown para tuloy-tuluyang magbukas ang ekonomiya. Pangalawa ho, na napaka-importanting strategiya, pinaalala ng ating Pangulo, yung testing. In the city of Taguig, we will continue to aggressively test. Lahat ho ng health centers sa Taguig, all 30 health centers conducts COVID-19 PCR tests. And na-witness nyo to, Sec, you were able to experience yung drive-thru natin. Tuloy pa rin. Twice a week, every Wednesday, every Friday sa BGC at sa Lakeshore sa Lower Bicutan, tuloy-tuloy yung aming drive-thru testing sa lungsod ng Taguig. Overall ho, we've conducted, the government has conducted around 111 free PCR tests. That's equivalent to almost 10 to 11% of our population. Again, naniniwala kami, napakahalagang component nito. Yung nakikita niyo ho sa screen, yan ho yung aming quarantine facility. Again, para mahiwalay ho yung may mga sakit, we made sure na meron tayong komportable na quarantine facility. May sariling kwarto, may sariling banyo, yung bawat ho na maka-quarantine. So again, these components, naniniwala kami, even during vaccination, is important. Yung nakikita niyo ho sa screen nyo ngayon, yan ho yung isang component of our vaccine plan. Again, thank you sa pag-imbita sa amin dahil naniniwala ho kami, yung unang step is really massive information campaign and social preparation. Kaya ho, the most important component right now of our vaccination plan is nagtayo ho kami ng isang standalone vaccination training and information center. And Sec Harry, I'd be happy to invite you here. Pag may oras ho kayo, I know you're busy going around the country. Kung may imbita ko ho kayo dito, it is a place na tinutour ho namin ngayon. Lahat ng barangay captain natin, lahat ho ng mga members ng community, church groups, GPTA, household homeowners association presidents, lahat ho ng pwede naming iikot. We use it as a venue para magkakumpiyansa yung mga kababayan natin sa pagbabakuna.
So ito ho, yung nakikita nyo ngayon, ikakwento ko yung paglalahad. No? Once the vaccine is here, handa na ho ang lungsod ng Taguig. Sa tanong nyo kanina kung handa ho kami, handa na po. Once the vaccine arrives, ang kailangan lang ho sabihin sa akin ay nandyan na, pwedeng kami sumundo sa airport o pwedeng dalhin ho sa aming storage facility. Yung nakikita nyo ho is our cold storage facility. World-class ho to, and we partnered na sa lungsod ng Taguig, may ensure ho nila yung integridad ng vaccine. Kahit ho yung Pfizer na kailangan ng extreme temperature, mula ho dun sa storage facility, and we can store even up to 1 million or 2 million vaccines. Sinukat na ho namin, no? We timed it, we did time in motion, dadalhin ho yan sa aming mga vaccination centers. What you see, Sec, on the screen right now and to the Malacanang press corps is yung 40 vaccination sites. So right now ho, we're capacitating, we're training our staff for the 40 vaccination sites. 5 mega vaccination centers and 35 community vaccination centers. But we will also partner with our hospitals and private and public hospitals for the rollout. So yung nakikita nyo sa screen ngayon are our mega vaccination centers. So 5 ho yan ho yung mga standalone structures. Yung aming university, yung etong standalone facility sa Lakeshore, and then our schools. Napakalaga ho sa amin that we have a lot of vaccination sites para madali ho puntahan yung aming mga vaccination center, and we are currently setting them up. Pagdating naman ho sa manpower, no, sa mga kinikailangan para magpabakuna, handa rin ho kami. The City of Taguig has 716 vaccinators. Yung 716 na po to, lahat ho yan empleyado ng gobyerno. But we are currently also partnering with our friends sa Bureau of Fire, sa Philippine National Police, even sa mga private organizations tulad ng Red Cross para ma-augment, para lalo hong rumami yung vaccinators natin. Ang sabi ho ng Department of Health, batay sa guidelines ng WHO, ito ho sa screen nyo, ito yung kailangan ng isang team. So one team is composed at the very least of these 5. Isa lang ho ang vaccinator na kailangan dyan. So something to remember siguro ho, ngayon binabatay ho natin sa gabay ng Department of Health. Ang nakikita po namin, Sec, ang sabi nila, one team can vaccinate up to 100 people per 8-hour shift. So kami ho, to be a little bit conservative habang ho nagsasanay tayo, ito ho konting computation. No? Kasi ang isang venue, pwede ho more than one team. So kung malaki yan tulad ng isang eskwelahan, we can set up anywhere from 5 to 10 teams. So kung 5 teams tayo per venue at meron tayong 40 vaccination sites, we can do around 15,000 a day. It will take around 46 days for us to vaccinate yung 670,000 population. Pero nakita ho namin, mukhang kakayanin rin namin 10 teams per vaccination site. 10 team. With that, we can do 30 vaccinations a day, 30,000, and we can finish in around 23 days. Pero again, no, hindi ho ito pabilisan. We want to do it safely and effectively. At pag tayo ho nag-vaccinate, kasabay nung binanggit natin kanina na tuloy-tuloy yung ating mga health protocols, we have time to prepare and we have time to do it right. Okay. Maraming salamat, Mayor Cayetano. Asahan niyo po sa susunod na linggo ay yung ibang mga alkade ay makakasama rin natin para discuss ang kanilang rollout plan, at mamayang hapon po papunta ako dyan sa Pasay para nga po pakinggan kung ano yung rollout plan natin. Bago po ako makarating ng syudad ko ng Pasay, congratulations dahil for the past months po, no, Pasay is one of the cities na puro negative po ang attack rate ng COVID. Ibig sabihin, pababa po ng pababa yung mga attack rate ng COVID sa syudad ng Pasay. See you later, Mayor Calixto, and thank you very much, Mayor Cayetano. Now, we have a true expert, a former Secretary of the Department of Health, a former Professor of Medicine at the UP College of Medicine, former Director of Health Center. Lahat ng puro credentials nasa kanya na. Pero sabi ko po sa kanya, ibang tanong ko sa kanya ngayon. Kasi nga po, ngayong magbabakuna na tayo, meron pong mga natatakot sa bakuna. At bakit? Kasi nga po doon sa nangyari sa Dengvaxia. Pero napapansin nyo, walang gusto magsalita sa Dengvaxia. Kaya winarningin ko po ngayon si Secretary Cabral, tatanungin ko siya, ano ba ho nangyari sa Dengvaxia? At yung pangyayaring ito, bakit negatibo ang epekto doon sa kumpiyansa natin magpabakuna? At ano ang way forward para magtiwala pa ng lalo ang ating mga kababayan na magpabakuna sa COVID-19? Ma'am,
These are difficult questions and questions that are not openly discussed, but they have to be answered. And I think an expert like you would be in a position to answer it. The floor is yours, ma'am. Doktora Cabral. Maraming salamat, Secretary. Magandang tanghali sa inyong lahat. And thank you for the opportunity to discuss vaccine hesitancy in light of our COVID-19 problem. Ano nga ba ang dahilan kung bakit tayo ay nagbabakuna? And may I have the first slide, please? Okay. Tayo ay nagbabakuna para hindi tayo magkaroon ng malubhang sakit at hindi mamatay. Yun ang pinaka-importante sa lahat na dahilan. At susunod ay kung magkakasakit man tayo, gusto natin ay mas mild kesa sa mas malubha ang magiging sakit natin. At finally, gusto natin na huwag nang kumalat yung sakit sa ibang tao. At kung merong isang bakuna na pwedeng magamit, ay ito ang dahilan, mga dahilan kung bakit natin gagamitin ito. Next, please. Ito ay illustration ng mahusay na ginagawa ng bakuna. Makikita natin dito na nung araw, for example, sa measles, bawat taon, higit 100,000, minsan 1,000,000 sa isang taon ang nagkakaroon ng measles o tigdas at maraming namamatay dito. Pero nung 1950s, ganyan, nagkaroon na ng bakuna para sa measles at mula nun ay bumaba na ng bumaba ang mga kaso natin ng measles at kukonti na lang ngayon. Maliban kung magkakaroon ng isang outbreak dahil sa hindi masyadong nabakunahan yung mga tao. Next, please. But in the last few years, yung kumpiyansa natin sa pagbabakuna ay nagbago. Makikita natin mula dito sa report ni Dr. Heidi Larson ng Vaccine Confidence Project kung ano ang nangyari sa vaccine confidence dito sa ating bansa noong 2018 kumpara sa 2015. At tandaan natin na ang nangyari between these 3 years, yung 2015 at 2018, ay nagkaroon tayo ng iskandalo tungkol dun sa vaccine para sa dengue fever. Okay? Noong 2015, 93% ng mga Pilipino ay nagsasabi na importante ang bakuna para sa ating kalusugan. Pero noong 2018 ay bumaba ito sa 32%. Noong 2015, 82% ng mga tao sa Pilipinas ay nagsasabi na ang mga bakuna ay ligtas. Pero bumaba ang kumpiyansa sa kaligtasan ng bakuna sa 21% noong 2018. At noong 2015, 82% din ang nagsasabi na ang mga bakuna ay mahusay at epektibo. Pero ito ay bumaba sa 22% noong 2018. So ito ang naging resulta noong iskandalo ng Dengvaxia noong 2018. At hindi lamang si Dr. Larson ang nagsasabi nito, kung papakinggan natin ang mga local chief executives at ang mga mamamayan mismo, malalaman natin na talagang ito ay isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit ngayon ay dudang-duda ang mga tao sa mga bakuna. Next, please. Next, please. Okay. Sorry, balik tayo dun sa Pulse Asia survey. Noong end of November to the first few days of December, ang Pulse Asia ay nag-survey at nakikita natin na nung panahon na yon, 32% lamang sa mga Pilipino ang nagsasabi na willing sila na magpabakuna ng COVID-19. At ito ay sinusugan ng Okta Research na nag-report a week or so after na mas mababa pa nga ang numero ng mga tao na gustong magpabakuna ng COVID-19. Next, please. Bukod doon, itong last month lamang
ay gumawa ang UST COVAX research team ng isa ding online survey na 15,600 ang mga respondents. At dito sa survey na to, makikita natin na 23.7% lamang ang nagsabi na they will definitely use any vaccine available for COVID-19. Next, please. Maraming pangamba ang ating mga kababayan ngayon tungkol sa bakuna and particularly tungkol sa COVID-19 vaccine. Sila ay nangangamba na baka fake yung vaccine na may inject sa kanila. Nangangamba sila na baka hindi ligtas ang magpabakuna, baka hindi epektibo ang bakuna, baka hindi ito epektibo sa mga bagong lumalabas na variants ng COVID-19. Baka hindi na testing mabuti ang mga bakunang ito. Baka may halaga para sa kanila. At baka itong mga bakuna na ito ay masyadong pinabilis ang paggawa. So yan ang mga dahilan ngayon kung bakit ayaw ng karamihan o nagdududa ang karamihan na magpabakuna. Next please. Ang sinasabi ng mga tao ay, aba, kung kami ay babakunahan, magpabakuna muna ang iba, lalo na ang mga politiko na nagsasabi na magpabakuna kami. Okay? So makikita mo na hindi lamang yung impormasyon ang kinakailangan ng mga tao, kailangan nila ng kumpiyansa na yung mga pinuno nila at yung mga malalaking tao, importanteng tao, ay magpapabakuna din at magpapabakuna bago pa sila. Kung ang pag-uusapan naman ay ang kumpiyansa nila sa bakuna, ay merong epekto ang pinanggalingan ng bakuna. At dito sa survey ng UST COVAX Research Group, ay makikita na pinakamalaki ang kumpiyansa sa mga bakuna na galing sa Amerika at sa Europa. 75% mahigit ay nagsasabi na meron silang kumpiyansa kung ang bakuna ay manggagaling sa United States at sa Europa. Wala pang 40% ang may kumpiyansa kung manggagaling sa Russia ang bakuna at wala pang 20% ang may kumpiyansa sa bakuna na galing sa China. So ito ang mga problema na sinusuong natin. Napakaganda ng vaccine preparation ng Taguig, for example, at kinocongratulate ko si Mayor Cayetano tungkol dito. Pero tama siya na ang una sa lahat ng ating dapat gawin ay malaking information campaign at malaking trust campaign para ang ating mga tao ay magkaroon ng kumpiyansa na mahusay ang magpabakuna kesa sa hindi magpabakuna. Next, please. Hindi lamang sa Taguig o hindi lamang sa ibang bansa o sa ibang lugar dito sa atin na merong vaccine hesitancy. For example, maririnig natin na sa mga korporasyon na handa nang ibigay sa mga empleyado ang bakuna, ay marami pa rin sa kanila na ayaw magpabakuna. Meron akong kilalang korporasyon, 400 people ang empleyado nila. Nung mag-survey sila, ilan ang gustong magpabakuna ng libre, 36 out of 400 lamang ang may gusto nito. So vaccine confidence is not only an issue of accurate and timely information, but of trust in the information giver. Next, please. Ang information giver na pinagkakatiwalaan ng mga tao ay ang kanilang doktor or healthcare provider. At ito ay survey sa Amerika na nagsasabi 85% of them trust their doctor or healthcare provider. They trust their doctor and healthcare provider more than they trust the Center for Disease Control or the Food and Drug Administration or even Dr. Anthony Fauci. And certainly they trust their healthcare provider more than President Biden or former President Trump. And that, I think, is the same situation in our country. Next, please. Okay, so it is important for us to note
this when we do our communication and community engagement campaign. I think that is all I have to say for today. Thank you very much. Next, please. Yes, maraming I'll be yeah. question. Okay, maraming salamat, Dr. Cabral. No? I'm sure the members po of the Malacanang Press Corps will have questions for both our resource persons, pero simulan na po natin ang ating open forum. Yusek Roque? Yes, good afternoon, Secretary Roque, Dr. Esperanza Cabral, and Mayor Lino. From Kylie Atienza of Business World, the Philippines slipped one place to number 55 out of 167 countries in London-based think tank Economist Intelligence Unit's Democracy Index for 2020. The nation retained its flawed democracy status with a score of 6.56 from its 6.4 last year. Ano daw po ang reaction ng palasyo dito? Well, it's one notch lower. So hindi po yan major slip, kumbaga. At kung titignan po natin ang datos, no? Naunahan po tayo ng Taiwan, Malaysia at Timor-Leste, pero we are ahead of Indonesia, Thailand, Singapore, Myanmar, Vietnam, and Laos. In other words, ahead of almost all the major countries of Southeast Asia. So we will strive to do better, pero that ranking po shows that democracy is very much alive in the Philippines. Our democratic institutions are working. We have an independent judiciary, an independent legislative department, and of course, an executive department that is always the victim of criticisms. Thank you, Secretary. Thank you. Pierre Nada, please. Hello, sir. Good afternoon. Yes, good afternoon. Sir, my first question, sir, is for you. Sir, does the president or Malacanang have a stance on the possibility of banning face-to-face campaigning for the 2022 elections? Because the COMELEC just said that they're exploring this idea, but there have been some negative reactions to it. What is the palace stance on this? Do you agree that we should ban face-to-face campaigning? I think it's too early because we're about to start our inoculation campaign. We respect that the COMELEC is a constitutional body, tasked with the holding and supervision of elections. But I'm sure the issue will be discussed beyond COMELEC and will include also the IATF. Sir, you're saying that it's too early. Then you mentioned that the vaccination program will begin. Sir, does this mean that we're waiting for the success of the vaccination campaign before we can give a stance on whether or not to ban face-to-face campaigning? Because the vaccination will start this month. So, sir, do we have any figure that if we achieve this amount of vaccinations by a certain time, then you would be more open to to allowing face-to-face campaigning? Well, Pia, we are aiming to vaccinate 100% of our adult population within the year of 2021. So, syempre, hindi mo naman mababaliwala na kung tayo makakamit natin yung target na yon, baka maibsan po yung ating mga alinlangan sa face-to-face campaigning. Hindi ko po sinasabi na it will actually happen, but all I'm saying is let's wait what will happen to our vaccination campaign dahil meron pa naman tayong panahon. Okay. So, sir, does the palace see any opportunity cost if we bar face-to-face campaigning? I mean, some senators are saying that this might mean disenfranchisement of poor voters, for example. Well, sa atin lang po, or candidates who have not as much funding. Sa atin po sa demokrasya, kinakailangan makilala ng taong bayan ng kanilang mga kandidato. So lahat po ng form of campaigning would be preferred. Kaya lang po may pandemya nga at yan po ay katotohanan. So tignan mo muna natin kung maibsan natin yung ating problema sa pamamagitan ng bakuna. Dahil po pwede naman po matapos ang bakuna, susunod pa rin tayo sa mask, hugas at iwas plus bakuna. Sir, can I go to Mayor Lino? Yes, please. And maybe Secretary Cabral. Go ahead, please. Sir, I was just wondering if the Metro Manila Council has come up with a protocol, a standard protocol, should it arise that the problem where people don't show up for their vaccination slots on time. And then, so, sir, we have this danger of wasting the vaccines that have been prepared for them. Sir, standard protocol for how to decide who gets that vaccine? Siguro ngayon, Pia, it's not for the Metro Manila Council to decide. But kami, our City Health Office, in coordination with the Department of Health,
are fixing the protocols. Yung isang advantage kasi, if we have something like Pfizer, so Pfizer, once it's thawed dun sa extreme temperatures, we can have up to 5 days sa refrigerator natin. So with proper utilization, no, pag naplano natin ng mabuti, hindi naman aabot sa 5th day yun. Pangalawa, if we get something like Moderna, that's 30 days sa refrigerator. And most LGUs, wala yun ng extreme temperature, no, ng cold storage. Kaya kami, we had to partner. Pero most LGUs has yung normal refrigeration kasi kailangan natin yan sa ibang pagbabakuna at sa pag-store ng ibang mga gamot. So I think if you properly rationalize it, kaya napaka-importante nung dry run. Kami every Friday we do dry runs because kailangan naka-backup na rin yon. Let's say on its 4th day, then kailangan naka-backup na rin yung team natin kung sakaling may hindi dumating, mababakunahan. But that period is not so narrow naman. So again, we have 5 days once it arrives para ho ma-utilize. And tulad namin, malapit lang yung cold storage facility, pwede naming iplano na i-roll out lang talaga, i-deliver lang talaga yung bakuna na yon kapag sa araw na magbabakuna tayo. And then you're right, we will have contingencies in place. I think it happened the other day in the US, no, nung nag-breakdown yung nawalan ng kuryente, no? I think at midnight they had to dispose of thousands of vaccines. So we'll have contingencies in place kapag kailangan yon. Pagdating naman ho dun sa pag-expire niya sa grid, we're making sure na we're coordinating with yung power suppliers na yung grid, kung nasaan yung mga health center namin o nasaan yung mga refrigerators namin, ay maprotektahan. And then we have backup generators as well that we are preparing to avoid any kind of spoilage. Okay. And sir, lastly, we also know that a majority of the millions of vaccines are arriving in July at third quarter, which is also typhoon season. Sir, is there a plan like for Metro Manila mayors or the IATF, what to do when the vaccination drive coincides with a very major typhoon that prevents people from going to the vaccination sites? I mean, I noticed that some of the vaccination centers identified are evacuation centers usually during typhoons, like schools, diba, covered courts. So, sir, what's the plan when this happens? Yeah, very good point, Pia. In fact, the Department of Health early on has seen this problem. So they've communicated with us. Kaya ho, hindi lahat ng eskwelahan ay gagawin naming vaccination center. It's only a natural fit kasi na yung mga schools gawin nating vaccination center because maluwag. And as you can see, no, meron tayong 5 steps. We can do 5 classrooms. So if you have 10 classrooms, you can already do 2 vaccination teams. Kung meron kang 50 classroom, pwede ka na maglagay ng 10 vaccination teams. So although natural fit yung mga eskwelahan, tsaka maluwag siya, we are very conscious, kaming mga mayors, that we indicate per area, meron pa kaming mga vaccination, meron pa kaming mga sites in case no, dumating ang bagyo, dumating ang baha, may mga evacuation areas tayo. Kami, what we did no, is meron din kaming contingency para sa hatid sundo. So we have, fortunately, we have around 5 buses and 10 minibuses. And we are looking for contingency plans ngayon. Ang gusto sana namin, each evacuation center, kayang lakarin. That's why we did 40. O kaya, hatid sundo pag sa mga matatanda. In case dumating ang bagyo, ang baha, at necessary na i-continue. Unang-una, pwedeng hindi natin i-continue. Pwedeng i-suspend natin ang 3-5 araw. Kasi I want to emphasize again, there are countries that have not yet vaccinated, but their cases are 0, 1, and 2. So napaka-importante dito that we don't rush. And then meron tayong backlash kung saan mas marami pang nahawa. So we need to do things slowly, carefully, we need to do things right. So kami dito, if we don't need to rush and we need to let the storm pass for 3 to 5 days, we need to be ready. And I think we're ready for that. Thank you. Thank you. Thank you very much, Pia. We go back to you, Sakraki, please. Yes, thank you, Secretary Roque. From Chris Jose of Remate Online, reaction po na may ilang Metro Manila mayors ang naniniwala na hindi ito ang tamang oras para amyendahan ng konstitusyon. Wrong timing daw po na pag-usapan ng panukalang pag-amyenda sa ilang economic provisions ng saligang batas. Well, we respect the views of these mayors, of course, but we also have to respect na trabaho ng Kongreso na isulong yung mga bagay-bagay nito. No? Wala po pwedeng maghimasok sa kapangyarihan ng Kongreso sa pagpropose ng amendments to the Constitution. Trabaho po nila yan. From Virgil Lopez of GMA News Online, the European Union said the Philippines will not be affected by export controls on vaccines,
produced within the bloc after President Duterte on Monday accused the EU of holding up supplies. Isn't the President briefed on such matters before his remarks? Will the President retract or apologize for his statement? Wala po, kasi kinakailangan naman talaga ng paglilinaw, no? Kasi ang lumalabas, nagkakaroon nga po ng vaccine nationalism, no? At yun po yung issue na linabas sa ating presidente. Ngayon nagkaroon ng kanyang paglilinaw, we appreciate it, no? Pero kung hindi po nagsalita ang presidente, hindi sila magbibigay ng linaw na ganyan. Opo. Second question po niya, some retailers said they will not sell pork during the 60-day implementation of the price cap in Metro Manila to avoid losses and penalties for violation. What can the government do about this? Gaya ng sinabi po natin kanina, no, kasama sa programa ng gobyerno ang pag-aangkat ng baboy sa Visayas, Mindanao at ibang parte ng Luzon na wala pong ASF at ididiretso po ito sa mga palengke. No. Kung kinakailangan, dadalhin po natin ito sa Kadiwa Centers o ang DA mismo ang magbebenta. Pero hindi nga po tayo papayagan, hindi natin papayagan na mawala ng makakaing baboy ang ating mga kababayan. Last question po ni Virgil Lopez, may we get Palace reaction to the COMELEC statement that it might do away with face-to-face campaigning in the 2022 elections due to the COVID-19 pandemic? Does the Palace support this option? Asked and answered. No? May I request sa USEC, no, because I have to go to Pasay dahil nga po dun sa vaccine rollout na kung natanong na po, banggitin na lang yung pangalan and then let's move on to the next question. Okay, thank you, Secretary. Thank you po. Joseph Morong, please. Go ahead, Joseph. Hi, sir. Go ahead, please. Yeah, okay. Dun muna, sir, sa pork, sa economic issues muna, sir, no? Sa pork, meron mga yung producers, yung mga nagbebenta ng karne, they're warning baka magka-pork holiday because of the price cap. Your comment, please. Dinadamihan po natin ang supply, hindi lang po tayo nag-impose ng price cap. So kung dadamihan mo ang supply at kasama ang price cap, inaasahan po natin na talagang bababa naturally ang presyo ng baboy dahil more supply means less prices. Yan po ang twin strategy ng ating gobyerno. So yung MAV, 400 yung kulang natin. So are we looking at increasing the MAV to plus 400 metric tons? Pinag-aaralan na po natin yan, no? At alam naman po natin ang proseso, ang presidente ang mag-authorize niyan and Congress will be given 15 days to concur with the decision. Pero tinitignan po natin muna kung sapat ang supply galing sa Visayas, Mindanao at ibang parte ng Luzon dahil alam po natin na napakalaki ng diferensya ng halaga ng inaangkat na baboy, 140 nga po, meron ng 40% tariff yon doon sa local production cost ng ating baboy sa Pilipinas, 174. So binabalanse po natin yung karapatan ng consumer, magkaroon ng baboy ng kakainin sa kanilang hapagkainan at yung karapatan din ng ating mga magbababoy na magkaroon ng kanilang hanap buhay. The price cap is still existing, sir, no? Effective Yes, of course. Oo. Okay. Sir, clarification lang doon sa sa lifeliners ng electricity. Hanggang February, dapat hindi magputol, tama ba? Ano, sir, yung 2 months kanina na nabanggit niyo? From February. Hanggang February po yun, no? From December. Yes. Na-extended Ending po, sir. February 28. Sir, can I go a little bit to Secretary Cabral, please? Yes, please. Hi, ma'am. Good afternoon po. How are you Good doing? afternoon. Good, thank Okay, you. ma'am. How are you? Yes. I'm okay, ma'am. Ma'am, with your presentation, just so it comes from you, no, na we are putting the blame squarely on the Dengbaksha scandal. That's why yung ating mga kababayan ngayon, nag-hesitate to get the COVID vaccine. And then what do you tell po yung public na nag-iisip ngayon kung magpapabakuna sila but they have Dengbaksha on their minds? Well, palagay ko lahat tayo ngayon ay dapat magtulong-tulong para maibalik ang kumpiyansa sa bakuna. At isang paraan ay para sabihin natin na kung ang pag-uusapan natin ay yung Dengbaksha vaccine, ito ay isa sa mga bakuna na mas mahigit pa ang pag-aaral kesa sa mga COVID vaccines ngayon na ginagamit sa buong mundo. Pilipinas lang ang hindi gumagamit ng Dengbaksha. Lahat ng ibang bansa na may dengue,
virus gumagamit ng Dengvaxia. At hindi totoo na ito ay nakakamatay at bagkus pa nga ay napakalaki ng tulong na maidudulot nito para ang mga tao ay hindi magkaroon ng dengue. Talagang masyado lamang na sensationalize yung mga issues. Maraming false narratives na lumabas tungkol sa mga scientists, tungkol sa mga regulators, tungkol sa authorities na hindi tama. Maraming nakita sila na parang inquisition-like hearings sa Senate, sa House of Representatives na nabastos masyado yung mga scientists at nawalan tuloy ng kumpiyansa sa kanila yung mga tao. Ngayon, makikita natin na wala tayong pinagsasandigan kung hindi siyensya pa rin. So, yung mga tao na yun ay naging contributors dito sa pagbaba ng vaccine confidence. So, sila ay mga tao din na pwedeng magbalik nitong confidence na ito at inaanyayahan natin sila na tumulong to come out in public to say that all of us must get the COVID vaccine if this is something indicated for us so that we can recover our economy so that we can all stay healthy. All right, Secretary Roque, can I have one more question, please? Go ahead, please. Okay lang? Go ahead. Okay. Sir, yung Octa research, no, yung data na nakuha nila from DOH shows na yung reproduction rate sa NCR is steady at 1. Does it give you a level, does it give the government a level of confidence such that we can relax our community quarantine this month, February? Well, sana nga po magpatuloy, no? Bagamat ang ating quarantine classifications are monthly, kung magpapatuloy po na ganito, siguro kung merong mag-move na ibaba na to MGCQ para lalong mas marami sa ating makapagtrabaho, pwede naman po yan pagdesisyonan ng IATF. Pero sa ngayon po, nagpapasalamat po tayo sa ating mga kababayan dahil iniingatan po nila ang kanilang mga sarili para sa kanilang mga hanap buhay. All right, sir. Thank you for your time, Secretary Cabral. Thank you. Regards, Mayor Cayetano. Thank you, Joseph. We go back to you, Sec. Roque, please. Okay. From Jinky Badicados of IBC 13, nasagot niyo na po yung question niya about EU. And then Dreo Calonso of Bloomberg, how is the Philippine government viewing 91.4% efficacy of Russia's Sputnik vaccine? Are there plans to increase our orders of the Russian vaccine? Sa mulat mula po, tayo po umu-order doon sa Gamaleya. No? Pero magandang balita po yan na 91% ang efficacy rate niyan. Bagamat uulitin ko po, no? Ang importante talaga sa bakuna, hindi lang yung kung mapiprevent niya ang pagkakasakit, ang importante kung mapiprevent niya yung seryosong pagkakasakit na magdudulot ng kamatayan. So, but of course, we welcome this dahil alam naman natin na dahil kulang nga po ang supply galing sa mga Western companies, talagang kinakailangan ibsan natin ang ating supply sa pag-aangkat galing sa Russia at sa bansang China. Second question po niya, how does Sputnik's efficacy affect President Duterte's personal vaccine choice? Is he more willing to be vaccinated using the Russian vaccine now instead of the Chinese vaccine with lower efficacy? Basta naman po aprobado yan ng ating FDA at binigyan ng EUA, kukunin po yan ng presidente. Of course, ang sinabi na niya, ang choice niya is either Chinese or Russian. So the Russian vaccine has always been one of his early choices. Question from Prince Goles of Abante Politico. Sources confirmed to Politico that President Duterte named 9 cabinet secretaries as potential senatorial candidates during yesterday's cabinet meeting. The names mentioned were Secretaries Mark Villar, Ramon Lopez, Arthur Tugade, Francisco Duque III, Silvestre Bello III, and Carlo Nograles, Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, Presidential Spokesperson Harry Roque, and Vaccine Czar Carlito Galvez. Was the President serious when he made the announcement last night? Alam niyo po kasi ang aming mga pagme-meeting ay covered din by executive privilege, no? So I think yung mga bagay-bagay na yan po, dahil hindi naman po yan kasama sa agenda,
will remain to be confidential. No? So I cannot comment on that po. Opo, question from Vance Fernandez. With the coup d'etat daw po coup in Myanmar giving a forced transition of power out of the civilian government to the military, many other countries and the United Nations condemning the coup. Does the Philippines officially recognize this forced transition of power in Myanmar? And if yes, does it directly mean that the Philippines recognizes the military government in power in Myanmar? If yes, why? You know, in international law, ang importante po yung recognition of states. Yun po yung importante at tingin ko naman po kahit sinong in power dyan, hindi naman po nawawala yung Myanmar. But as to the official policy in Myanmar, I will defer to the DFA. Opo, question from Tuesday New, nasagot nyo na po about disconnection. Ang follow-up lang daw po niya, yung additional 2 months grace period, saan po yun maia-apply daw po? Doon po sa hindi nabayaran kasi grace period lang po doon sa principal na hindi nabayaran. Opo, from Tina Mendez ng Philippine Star, the Cebu provincial government has ordered a moratorium on the export of live hogs raised in farms and backyards in Cebu province for 6 months effective February 1st. How is this affecting the national government efforts to lower the price of pork in the market in Luzon? What if other LGUs follow Cebu's move? Well, gaya ng sinabi ko po, ang unahin natin ay pag-angkat galing po sa Luzon, sa Luzon na walang ASF, sa Visayas at sa Mindanao. At kung kukulang pa po talaga yan, talagang magpipilitan tayo mag-angkat galing po sa ibang mga bansa. No? So, ang assurance po ng gobyerno, gagawin ng lahat ng hakbang para meron po tayong sapat na baboy sa affordable na presyo sa ating hapagkainan. Opo, question mula po kay Laila Salaveria para po kay Secretary Cabral. You said daw po vaccine confidence is an issue of trust in the information giver. Given this, what kinds of improvement could be done in the current government campaign to convince people to be vaccinated? Who should be playing a major role in this? I think that our healthcare providers should be playing a major role in the information campaign because they are the ones most trusted by the people when they deliver health information. So I think they will believe the healthcare providers more than they will believe politicians, for example, or attorneys and things like those. Thank you, Secretary. Okay. For Secretary Roque, a question from Kylie Atienza of Business World. When will the President sign the CREATE bill into law? Will he veto some provisions? What are these? Kayo naman, kakatapos lang nila ng BICAM, no? Hindi ko nga alam kung meron na silang printed copy. So, ayanan muna natin makarating sa palasyo at pag-aaralan po natin yan. Now, I think si Melo Acuña has a question. So, with your indulgence, Melo Acuña. Good afternoon, Secretary. Para po muna sa inyo, nakapaglakad po kami ng aking may bahay sa ilang lugar, sa mga malls. Napuna namin na may mga restaurant na walang kliyente. Kung meron man 20 pagtanghalian, 10 paggabi, meron daw po kayang direct assistance ang pamahalaan sa mga ganitong kalakal na baka magsara kung walang kliyente. Well, napabalita ko na po yan. Marami po tayong pwedeng ipautang sa mga small and medium scale businesses. Kasama na po dyan yung mga restaurants. No? Pero ang solution po talaga dyan, mga kababayan, kung meron naman tayong po pwedeng gastusin, lumabas po tayo, sama natin ang ating pamilya na hindi po minor de edad, magmask, hugas at iwas, nang sa ganun naman po, lahat tayo magkaroon ng hanap buhay. Yeah, palagay ko nga po. Pero para po kay Mayor Cayetano, may itatanong din ako. Mayor, magandang tanghali po. Paano po ninyo ipaprioritize yung mga babakunahan sa Taguig sapagkat iba yung populasyon ng Taguig pag-araw, iba yung populasyon sa gabi. May mga transients po kayo nagtatrabaho dyan. Ano ang prioridad ninyo? Magandang tanghali po, Sir Melo. Thank you for your question. Malaking isang bagay na talagang pinag-aaralan natin yan dahil sa Taguig ho, ganito ka major ho yung daytime population namin. Sa BGC ho, anywhere from 100 to 200,000.
Pero yung working population natin, yung daytime population, lumulobo up to 800,000. So it's a very good question because we are somewhere from around 1 million and we are around 1.8 million. That is something now that we're coordinating with the Department of Health. The City of Taguig will be very happy to vaccinate yung mga workers ho natin dito dahil baka mas madali i-coordinate. Lalo kung essential workers ho sila, baka mas madaling diretso na ho sa kanilang place of work. But we want to rationalize that properly kasi ang sabi ho ng national government is they're allotting for 70 million Filipinos to be vaccinated. Yan ho ang nakalaang pondo at yan ang target ni Secretary Charlie Galvez. Ibig sabihin ho nun, yung ibababa sa atin ng mga bakuna, it will be good for every Filipino. So ayaw lang ho natin yung nakarationalize sila sa kanilang place of residence, tapos ho magdodoble o magkukulang doon sa area kung saan sila babakunahan. But that's a very good point and that's something that we're working with directly with the Department of Health now. And sa City of Taguig, something also that we're working with is merong mga private companies dahil tatlo ho yung source ng bakuna. Local government, national government, and there are private companies who have entered tripartite agreements. We've reached out to them at sabi namin, you can store it with us sa storage facility namin at kami rin yung magbabakuna. We have vaccinators to help you para ma-rationalize natin lahat. But isa sa mga tinitingnan naming mga mayors ay yung place of work. Baka mas madali bakunahan, lalong-lalo if we want people to get back to work faster. So that's something that overall we're still rationalizing with the Department of Health. Now, next question is, how do you monitor them? Because they don't reside in Taguig and they just work in Taguig. Yes, sir. May system na ho kami ngayon. No? It's Taguig Trace. So Taguig Trace is available at the App Store, at Google Play. Pwede rin ho yan sa aming website, no? trace.taguig.gov.ph or taguiginfo.ph. Ang mangyayari ho, if you're a resident or you work here or even if you're a visitor, you will have a QR code. So yung QR code, if you're a resident, it turns into a residence card. Pero kung ikaw naman ay worker dito, or even if you're just a visitor here, we will have the data needed. And then doon na rin namin mara-rationalize. You can use that QR code for testing, and you can also use that QR code eventually for vaccination. Doon ho namin mababantayan. And then, ang challenge ho dyan ay yung pagbangga ng records na to sa national. Dahil paano alam ng isang lungsod na sa Taguig na bakunahan na pala yun. So that's something we're fixing and I think in Congress pending rin yung vaccination passport. Dahil kaya namin i-monitor dito sa aming lungsod. But bulag ho kami doon sa nabakunahan sa kapitbahay natin o sa ibang probinsya. Salamat po para kay Secretary Cabral. Magandang tanghali po, Secretary. Nice seeing you well. Maitanong ko po, paano natin maipaliliwanag yung herd immunity at paano natin matutugunan yung mga balitang lumabas na mayroong mga variant na nakakapagpahina ng efficacy ng bakuna. Meron po kaya tayong advanced studies about this. Thank you, Secretary. Ma'am, wala kang audio. Baka nakamute po. Ma'am, baka nakamute po ang audio nyo. Ayan. Wala pa rin po. Okay. Ayan. Magandang tanghali, Sir Melo. Yung una po, yung herd immunity, ang pagpapaliwanag po doon ay kung marami na po tayo na nabakunahan, pwedeng hindi nabakunahan yung iba pa na natitira dahil wala na pong pupuntahan yung virus para makahawa. So, kaya gusto natin na as many people as possible para sa COVID-19, ang estimate natin ay 70% to 85% of the population ay kailangang mabakunahan at maaaring yung 15% to 30% pwedeng hindi na muna bakunahan at ito ay makakatulong na sa pag-control ng COVID-19 pandemic. Yung susunod naman po ay tungkol sa variant. Yung mutation po ng virus ay natural na proseso. Talaga pong merong mutation ang mga viruses at kung marami ang viruses, mas marami pong mutation na nangyayari. So, importante talaga na mabakunahan lahat para makontrol yung dami ng virus. Ngayon, ang datos na nakikita natin ay epektibo pa rin yung ating current na bakuna dito sa mga new variants na lumalabas. Pero tama po kayo na pwedeng magkaroon ng bagong mutation, bagong variant
na hindi na magiging epektibo ang current na bakuna. So pagka ganun po, magde-develop ng bagong bakuna para dito sa variant na ito. Maraming salamat po, Secretary. Thank you. Thank you. Maraming salamat Thank po. you, Secretary Harry. Oo, maraming salamat Melo and Secretary Cabral. May paglilinaw lang po tayo. Nag-text po si Yusek Fuentebella. Ang sabi po niya, para doon sa deferred payments for lifeliners, pati daw po yung mga nagamit na kuryente ng Enero at Pebrero, kasama po doon sa deferred payment scheme. Okay? I hope that clears matters, no? Okay, next question please. Yusek Roque. Okay. Yes, Secretary, from Kylie Atienza ng Business World, when will the President sign the feast bill into law? Well, wala pa rin po, no? At alam ko po, this is your favorite topic na feast, pero as I said, dumating lang po yan is last week of January. So pagbigyan naman po natin ng pagkakataon na mapag-aralan ng Legal Department ng Executive Office itong panukalang batas na ito. Last question na po to, Secretary, from Joe Montemayor ng Malaya. Baka daw po may update na sa appointment ng new Army Chief. Wala pa po at tayo naman po pag naka-receive na tayo ng papel na-anunsyo na po natin, no. Ang naka-schedule po bukas ata, no. Today is February 4. Ay, mamaya ata yung turnover na ng ating new Chief of Staff kung di po ako nagkakamali, no. Anyway, so wala na po tayong mga katanungan. Ako, Secretary Cabral, thank you very much. Sa panahon po ng pandemya, importante na talagang tunay na eksperto na may karanasan at alam ang sinasabi, nagsasalita. And I think yung mensahe po natin na safe ang bakuna, lalong-lalo na kinakailangan natin ito para makabalik tayo sa mga dating buhay, yan po ay narinig ng ating mga taong bayan at alam naman po nila na mas mabuting pakinggan ang tunay na eksperto gaya ninyo. Maraming salamat din po kay Mayor Lino Cayetano. As usual po, you have shown the way for all local government units on what to do for the vaccine rollout. Pero ililinawin ko lang po, no? Isa lang po si Mayor Lino Cayetano na meron na talagang solid na programa. Halos lahat po, kung hindi lahat ng ating mga mayor merong solid na programa, iisa-isahin po natin sila kung kakayanin. Kaya lang po, ang estimate ko, hindi natin maisa-isa lahat dahil nandyan ang bakuna, titignan na lang natin kung paano nila talaga i-roll out yan, no? At maraming salamat din po sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Maraming salamat, Yusek Roque. So dahil wala na pong tanong, may pahapon po si Joseph Morong, pasensya na po. ano yun? Sorry po, Secretary. Nalito daw po si Joseph kasi, so kailan daw po pwede magputol ng kuryente? Patapos po nung yung 2 months. Patapos po ng 2 months. Okay? So anyway, so sa ngalan po ng inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokesman Roque nagsasabi, nako mga kababayan, konting tulong na lang talaga. Konting tulong na lang at nandyan na po ang ating bakuna. Pero alalahanin po natin, samantala, kinakailangan mask, hugas, iwas, at bagamat tama lang po na magkaroon tayo ng konting pagkatakot sa bakuna, no? Isipin po natin, hindi naman po ibibigay sa atin yan ng ating mga dalubhasa kung hindi po makakabuti sa atin. So magandang hapon po sa inyong lahat at see you all on Monday. Good afternoon to all of you.